Mega Donkey. Alright guys, so ngayon nandito na kami sa Mega Donkey and ang saya-saya kasi ang daming flavor ng KitKat. Favorite color ko, violet. Gusto kong bumili. Apple flavor niya. Sobrang daming flavor ng KitKat. Grabe naman. Grabe naman yun. Grabe naman yun. Grabe naman yun. Ang saya-saya. Ang daming KitKat. Wow. Ang ganito din. Siyempre, matcha. Cheesecake. Strawberry cheesecake flavor. Then, strawberry cheesecake din. Ang taray. May paganyan lemon. Tapos dito naman din. Ay, oh. Ito, may gantong flavor na ako. Ito, wala pa. Ito, may ganito din pa yun. Ito, may ganito na ako. Tsaka ito. Ito rin, may ganito na ako. Asan yung... Wala yung pen. Yung ano. Turtle yata yung kinuha ko nito. Or dolphin yung ganito. Si lion to eh. Ito yung ocean salt. Raspberry. Strawberry. Orange. Ito, dark chocolate. Basta may ganito na rin ako. Nag-iipon kasi ako ng mga flavor na KitKat. Ito gusto ko ito. Bilhin. Saka ito. So cute. Sobrang cute na mga packaging dito. Kawaii. As in dito si Ampaman. Ito yung isura na ramen. Ang gusto kong bilhin. Ito talaga yung gusto kong bilhin. Oh, naku. Cute-cute talaga nito. Gusto ko ito bilhin.